Ngayon ay alamin naman natin ang iba't ibang uri ng koleksyon ng halaman upang makatulong maalis at malinis ang daloy ng hangin sa loob ng ating tahanan. Upang maalis ang polusyon, mabahong amoy at pagbaba ng carbon dioxide sa natural na pamamaraan. Ang mga halaman na aking babanggitin ay maaari pantaboy ng mga nangangagat na insekto. Ang iba naman ay tumutulong pumatay ng mga parasite sa ibang halaman. Narito at alamin natin. Unahin na natin ang rosemary. Ang rosemary ay karaniwang ginagamit sa mga pagluluto o sa paggawa ng tsaa. Ang klase ng halaman na ito na may dulong parang karayom ay maaaring ilagay sa loob ng tahanan sa buong winter o panahon na taglamig na nagbibigay ng mabangong aroma sa loob ng tahanan. Ang rosemary, ang klase ng halaman na sumisinghot ng carbon dioxide at nagpapakawala ng natural oxygen. Alam niyo rin ba na ang pinakamahalagang function ng halaman ito ay ang pagiging pangananggalang ng ating utak mula sa tinatag na free radicals? Ang ikalawa naman ay ang lavender. Ang lavender ay isang magandang halaman na pwedeng ilagay sa loob ng tahanan. Ito ay mahusay na pambugaw ng mga insekto. Alam niyo ba na ang amoy o aroma nito ay nagpaparelax ng baga at nakakatulong upang maging mas kalmado ang iyong nerves at makakatulong ka rin upang maging mahimbing ang tulog mo sa gabi. Ang lavender ay nilalagay sa isang maliwanag na lugar. Huwag mo itong itatago sa dilim dahil babagal ang paglago nito. Ang susunod natin ay ang basil. Ang basil ay isa sa pinakakilalang herbs at spice na ating ginagamit sa kusina. Ito ay nakakalat sa Asia at sa North Africa. Alam niyo ba na madali itong patubuin sa lahat ng klase ng klima? Ito ay lumalaki hanggang sa ikalawang talampakan na may malit na white blossom at malapad na dahon. Mayaman sa aroma at maanghang na lasa ang isa sa katangian ng basil. Ang kasunod na halaman ay ang mint. Ang mint ang pinakamahusay na herbal tea sa panahon ng taglamig. Isa rin ito sa magandang halamang panloob tahanan. Pwede rin itong isahog sa pagluluto. Ito ay mahusay rin sa paglilinis ng hangin sa loob ng tahanan. Lalo na kung ang isang tao ay may sakit sa baga. Ang mint ay may kaiga-igayang amoy. Gusto ng halamang ito ang sikat ng araw at tubig at madali itong tumubo. Maaari kang pumutol ng maliit na sanga at ilagay lamang ito sa isang basong may tubig sa loob ng isang linggo. Makikita mo agad na magkakaroon na ugat ang dulo at pwede mo na itong itanim kahit saan. Ang susunod natin ay ang halamang jasmine. Alam nyo ba na namumukadkad ang bulaklak ng Jasmine sa pagitan ng alas 6 at alas 8 ng gabi? Karaniwan itong tumutubo kapag hindi na mainit at ang temperatura ay mababa. Mahalimuyak ang paligid lalo na kapag kumakain ng hapunan kung may jasmine sa paligid dahil mabango ang amoy nito. Masarap inumin ang tsaa kung may jasmine ito. Lukuti ng konti ang dahon at ilagay sa kumukulong tubig. Takpan ng 10 minuto at maaamoy mo ang halimuyak nito. Ang huling halaman na ating babanggitin ay alam kong makakatulong sa inyo upang maitaboy ang sekto at ang mga lamok. Ito ang halamang geranium. Ang geranium ay may mahigit na 200 klase at iba't ibang uri nito. Ito ay mabango at mahusay na pambugaw ng mga lamok. Madaling alagaan at ma-maintain ang geranium dahil hindi ito lapitin ng mga plants parasite at kayang mabuhay ng walang tubig hanggang dalawang linggo. Magandang tingnan ng bulaklak ng geranium at mahusay sa pamamaraan ng pagsala ng hangin sa loob ng ating tahanan. Ikaw kaswerte, ano-anong mga halaman ng mayroon ka sa loob ng iyong tahanan? maari mong ishare sa baba sa my comment section upang mabasa ito ng ating mga kaswerte.